Katang. Kanta mo na. Katang. Oh. Pamilyang kuripot daw. O yan eh, o ano ko. Bago kaya kang hindi. Kapogi na pala ba? Lihat mo ni Miss Mas, no? Kapogi na pala. Kanta mo na yung pamilya. Pwede lang siya kung mga etigas niya. Galo pala na yun. Itotoy ba ito? Hindi, galo pala na yan. Kapogi yan. Pamilyang kuripot. Ini ka nung mamaya ka nung lipo. Hindi nung yan. Kaya ka nung bagay ng pamilya nga Damanas. Itang pamilyang kuripot. Kapit na limahin dahil. Yan, mo, asok. Tangin na, ako po. Yan. Yan, mapira na ang pungat ba? Mayahan na kami na. Tangjok ya mo po. Ay, mahuli nga bakit? Yan okay mo po mapilan doon ka. Mater. Okay. Ali kasi po formano retang nga parang kota. Kaya na kami karpyo na. Enak mo putugi kita restani putugi ko ba tao yan. Amay pabigay po karang sa blang kabarangay kaya nga barangay Palituan. Babayero. Ay ta. Ang tangit ang babayero. Makaya! Ing tunay na good ko kaya ka ing mababang nasma. Ito. Papanjeng! Ang babayero. Mag-watch si Tita Tess! Magkano? Mali-mali ako itato may pinggiran niya sa balong yan. Ito na ko lang tayo pero. Balong kaya kang hindi. Kapogi na pala ba? Lihat mo ni Miss Mas, no? Kapogi na pala. Kanta mo na yung pamilya. Pwede lang siya kung mga etigas niya. Galo pala na yun. Itotoy ba ito? Hindi, galo pala na yan. Kapogi yan. Pamilyang kuripot. Ini ka nung mamaya ka nung lipo. Hindi nung yan. Kaya ka nung bagay ng pamilya nga Damanas. Itang pamilyang kuripot. Kapit na limahin dahil. Yan, mo, asok. Tangin na, ako po. Yan, mapira na ang pungat ba? Mayahan na kami na. Ing
Okay mo pumapilan doon ka, Mater. Okay. Ali kasi popormano rin ang barangay kota. Kaya na kami karpyo doon. Kaya mo punugin, gitarista niyo punugin ko ba yung tao yan? May pabigay po ka nga sa Blanca Barangay, kaya nga barangay Palintuhan. Babayero. Ay, ta! Ang tanit ng babayero. Gusto niya kasi yan balay ka na bakit ko na yun. Nakatay niyo. Sige pag yun ta. Ay! May gulay ang ubi. Nandinorin siya. Kaya kita, 120 lang ka niya. Tangay ni ba? Plaster na yan. Para kaya. Plaster. Yan. Habang nga pasaya tayo nata. Kaya na sila itong kulino rin ganda nga minunang kapampangan niya po. Ito nga tugig ang pamasyal ng barangay nga barangay Palintuhan. Nanya po kanya niya. Palintuhan niya po. Barangay Palintuhan po. May raskaya po kita kamalig. Kamalig? Ate niya po kapatid kay Nini ito. Opo, magdadano niya. Bayo? Pero kung ganyan. Magkaya pong dano. Dati ang mamutok dano niya. Biching Julie. Kilala yan po. Juliet. Yan. Kapatid kita kasama. Pwede mong sa kampisa ng dano. Pagkuhan natin na kasi sikot ka dano. Juliet po. Juliet po, Juliet. Tanglilog na ka na naman. Hindi naman nituran. Okay, pangalan ka ta. Hindi, sasaya mo. Ulit ka naman sa iba. Yan! Tugigang mapasyal ka na. Ingkasa Alben.
Pilipino sa iyong pagdating, oh beautiful lady. Meron ako kaya pwede ba tayo dyan? Oh Harry Manay, pwede ba tayo dyan? Oh Harry Ate pa? Ako pa na yun. Remember parang may kako ba? May punta kita? Oh, Lagi ako humanyan. kaya tutugin ko manitunan tamo sa masan mo rin sa speaker at tulad ng mic na. Talagad naman may baboy, tabi nung na kasi sino ka niya. Sound check. Katulad. Katulad. Diba? Ang kakabot ba? Ili mami ako. Guwape. Maape natin. Makalok-lok na ini na ka na. Ba? Ligtong tingin. Hindi ba ba? Wala mga siya tatanong. Oh. Bigyan mo ko, bigyan ka, paulit-ulit sinta.
Sumal ka, sige ka. Magalit ka na ano. Tango ganyan po. Okay? Ay, kaba mo. May tumakanta kayo ba't sarako na yan. Okay po? Bale, dua na yan. Para ka ng mga susugan. Ing sugarol nung lawen mo figura. Okay? Ing taong sugarol. Naginabas po. Apa silang kita rin, inabutan rin natin yung ng partner. Pali-pali, puputan na ako naman. Ya! Ho! Yan! Tingin natin yung may bako. Yan! Matik na nga. Ing sugarol nung lawen nyo figura. Isipan mo, kunelang magwalta. Di manicure, panelang nakamorma. Yan talagang laman na bulsa. Pero atin kong kasiping balik. Sugal, sarang magkit. Nung akin din, panayang makmuse. Kaya para magisagin. Pero botang tarandi baligaw. Bakit mo'y tunay kabiyaya na? Oras-oras, di manigil ka nila. Yung makalunos, tuwing katuwangan na. Sugal, manyaman mo naman. Nung panay akong panay, si Swercha. Oray potang masambot na kaman. Muli kang nakanggasan ang ulam. Anyang misan medyan penarino. Di ka mag-anak na may manyatanglo. Ingang uloy hanggang natin pundala. Miras lang 30,000 ding pero inggewa na delano ping matino. Linabanong sa bayan din pero oning malas ang gating may samputya. May isang langanding ang banda. Tani-tani may sakipin abundok. Itatang na apagod-god. May pabulan na ning panyawat limos. Ing bangke may bumebong ulo. Magtakala, tigsipin ng bale. Ondere pa, pakukuting mete. Sinawa ng susukat aldo pengi. Ang gating ala ng midlamit. Paisip na ala na rin malyaring. Inggewa na isa na ning bangke. Penaya ng may kapitang ang bengi. Ikot na niya mo iksipin kang mali. Oy tapuin tunay nilyale. Pero pagsambot ore muspede. Bisa ka ba? Mamo, buwan na tayo. Uling makakaroon niya bisa ba? Siyempre, kung pagkatake mo, di niya na pa eh. Pasensya ka din, wala. Mas mo yung pilugi. Ang may kapakarin ako, sa aking mga yan, kita niya din. Nakala pa rin. Yeah. Ang
isong ko po itang tunay kabampangan ni po at yakatamo ko po. Garagan ang kabampangan. Ano Tagalog ka? Ano yan? Ano Tagalog? Yung Tagalog? Tagalogan mo yan ano? Tagalogan ka? Kaya? Kabampangan Tagalog. Paglasok na ka talaga. Wow. Paglasok niya mo. Oh, sige. Maglasong na ako muna. Akin na rin mo. Sige po, para po kayo. Ano yung asawa niya? Samasan niya, nakarin niya rin. Nung ikaw, may tunggang dayang kapampangan, mapalad ka, ulitin, alam, awag malagol, muketing sigluban, nalahi kang maprinsipyong ating ketagan, matni kong kulis aking kapampangan ko, apag maragol kong sarili kong amano, at palo ko itingla lawigan tamo, tugat dari matenakang Pilipino, kanyaman naling maging kapampangan, di man nagkaswelo, hinga kong pakiramdam, pag-sabit, itas tayang pantong ulan, insalitang kapampangan, king musika, alita mo, agrabyado, lambing dakal, magkagayumang tono, lalo tamo, makikilap, lababo yato, king galinding, kusinera, kusinero, king tepangan, alata mong maging kaparan, kanak nanili, kay kata mong probinsya, king lambing, lugod ay lalo na, karing kapampangan, biliban sa ludulan, kanyaman naling maging kapampangan, di malagkaswelo, ikaw pakiramdam, pakisabit, itas tayang pagtumulan, insalitang kapampangan, matni kong huli sakit, tingin sigluban, ingatong ko kapampangan. Yan. Ano yung muli na ako? Okay po, mag-last. Ali, last two song. Kasi ba yung minute ko kasi mag-waiting ay natagay pa ka rin mag-waiting. Tayo kayo sarap. Sige. Uling makalaki at saka yung gitarista namin, Diyos ko. Makutak niya, parang anong katao? Yan! Yan rin na. Yan, salamat po. Yan. Thank you, Kang.
kaya sarap-sarap. Kaya lasa po. Yan. Para ka rin mga wedding. Yang Miyerkules, Pagwes, yang Biyernes, ulang ko na patis. Tinaya ko niyang Sabado, Domingo, Aligo, Pepalwalnero ko. O kasakit, may bukong pangit, may kisanongan, ring kakong budget. Langsung na po. Salamat po. Oh. Ali, ini po natin panalangin tayo. Saraya lang po panalangin na Panginoon na po. Para kang Tatang Orlando. Tawagan mo na kaya Tatang. Kaya birthday mo kang makaning. Kaya sumuko mo. Tadi ko nagkara. Otang, mura kayo mo. Nauutang pa. Yan, salamat po. Maraming pamilya. Yan na yun. O Diyos, mayupayan, ipaming ginumi, Jesus. Iyong sinaisip, alang dendang kaya, tingkap ng manyaman, uling yang palad na, yaing mituran, king Diyos ipapanwa, maglinis, king sala, ting taong malkaya, ipatawaran lang. Bayo, ikamiting anak mo, tanan mo, paraiso, tingkat na yung lasa, sakit at parusa, banal ng katawan, mga piratiya pa, tinggamat na pitis, king Cruz, pinakura, iyong sinaisip.
masibay po ang condolence karang nga pamilyang dalayan. Siyempre karang nga anak na ako karang aking kayang asawa, ang madam. Dahil punta ka salamat kaya pamanatat ni condolence po. Pali yun ay so